it's me again, Char. Well, for today's videos, we are doing another videos. And videos ito ay making something lunch and unique, and napanood ko na to guys, pero gusto ko A few moments later. guys, gusto kong i-try itong recipe nito, and I hope mag-work naman guys. Ayan. Si Canton! Nasi-sponsored. May hotdog to. Okay, may cheese. And guys, kukuha ko ng egg. Ayan na nga. Egg. Kurukuruku. Kukuku. Ayan, naghanap na ako ng egg. At yun na ng egg. Naghanap ako sa... And of course, kukuha ko ng maliit na kalisaran. Lagyan na natin ng tubig. Ay! Lagyan na natin siya ng tubig guys. Guys, may kaserola na ako dito. Lagyan na natin. Ayan, lagyan ko na ng tubig at buksan na natin. Pakuluan lang natin guys. Ayan, hintayin natin siya pumulo para may lagay na natin itong pancit canton. Ayan siya guys. Ipunin muna natin guys ito. Ayan, siya. Para mamaya, ano ko lang siya. Ayan na guys. Ayan, kumukulo na siya. Kulo na siya. Hintayin natin kumulo guys para ilagay na natin dito para may ahalo na. Okay, silagay na natin ang seasoning. Hindi ko alam kung tama yung ginagawa ko. Laluin lang natin guys. Ayan. Ulit-ulit pa yun. Hindi ko alam kung tama yung ginagawa ko. Laluin lang natin guys. Ayan. Ulit-ulit pa yun. I have a fan here. Meron ako pinag-barbecue.
Wait. Nagulo yung ating pan. Ay, kakunti pala yung ating sorry guys, hintay lang natin mag-fry ito. Then mamaya i-prepare na natin at titikman natin kung paano ba ang lasa nito guys. And see you! Ilalagay muna natin sa oven para as long as a parang pizza hats. And i-bake it at around 10 minutes lang. Ayan guys, i-bake muna 10 minutes. Open. In 180 degree, 200 degree yan, no? 120 degree muna guys. Ayan. Para matunaw yung cheese. That's it.